And hello mga lords, good morning, right? Good morning muli sa ating ano, mga lords dyan, dito sa ating YT channel. Welcome back mga lords. Sobrang tagal nating ano, wala sa ano, sa mundo ng pag-YouTube. So ngayon, yan, nakakasad talaga. So ngayon mga lords, syempre kailangan happy tayo, alright? Alright, so... kailangan maging ano tayo ngayon, energetic, no? Going back to our ano, regular activities, alright? So ngayon mga lords, ay gusto ko lang i-share sa inyo yung isang gagawin natin, isang bagay na kailangan natin aralin, no, mga lords. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa mga lords, and sisimulan na rin natin kaagad, no? Yung topic natin ngayon mga lords is all about backtesting. Ayos, ayos! Goods ba yun? Goods? Okay, so kasi maraming ano yun, no? Maraming mga lords natin yung ano, nag-aabang about this backtesting. So Kuya Deeds, paano ba yung pagbabacktest na yan? Ano ba yung pinaggagawa dyan sa backtesting na yan? Paano ba namin gagawin yan? Kasi naalala ko mga lords, merong kaibigan tayo or isa sa mga lords natin, nagsabi sa akin, Kuya Deeds, ano ba itong backtesting na to? Yung ibig ba sabihin ito, ano? Babasahin ko pa atras yung, ano, yung chart, sabi niyang ganun, ano? So, syempre medyo na ano tayo doon, alarma mga lords. So, syempre, gusto nating i-correct, no, yung kanyang ano, understanding about this backtesting, no. So, kasi, yun. So, kasi akala niya, babasahin ko, example for this one, no, March 2 ngayon, di ba mga lords? So, yan, kitang-kita naman, March 2. Oop, tiyata kita sa screen. Yan, no, March 2, okay. So, March 2 ngayon, di ba? Ang akala ng isa sa mga or yung ibang mga lords na actually hindi lang isa, marami na napagkakamalian. Ano ba yan? Yan. So, napagkakamalian nila ang backtesting. Akala nila ano, babasahin ito pabalik, which is March 2, March 1, February 28, 27. So, hindi naman natin minan yun. Hindi naman natin minimenos yun ng mga lods. So, hindi natin sila tutuyain or ititis or pagtatawanan. Of course, pagkus, kailangan natin, sabi ko nga, no, diba? Mga nakalipas natin mga videos, sabi natin, kailangan ano tayo dito, mga lods? Yun, yes. Hilahan, pataas, alright. So, yan ang goal natin, mga lods, ha? Kailangan, ano, hilahan tayo pataas, mga lods. So, kailangan, i-correct natin si Lodids, no? O yung mga Lodids natin na namamali or naliligaw dito sa pagbabacktest. Okay, so hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, mga lods. Pasok na ulit tayo sa ating topic ngayong araw. So, gusto natin i-discuss, mga lods, yung gagawin natin ngayon is yung backtesting nga, no? So, ano ba yung backtesting na yun? And paano nga ba ginagawa yun? Ano-ano yung mga preparasyon na kailangan, no, mga lods? So, una... may advice natin, syempre, kailangan meron tayong firm setups, no? Or meron tayong at least na gagawin na setups, no? So, hindi naman pwede tayong mag-backtest nang wala tayong itetesting. So, syempre, kailangan meron tayong itetesting. Ayos, okay ba yun? Okay ba yun? Ayos, so, punta tayo ngayon dito, mga lords. Ngayon, syempre, ito pa rin, no? Yung ating itetesting, yung mga ano, yung talagang sinusundan natin since from the beginning, no? Tawag ko nga sa kanya mga lords is boss ng mga boss or ayos. Yan, boss ng mga boss, no? So magalit na yung gusto magalit. Kasi nakakalungkot, no? Meron pa rin mga ibang mga great mentors, no? Nag-away-away sila. So sana wag na sanang ganun, no? Alright, kailangan happy-happy lang tayo. Ayos well. Okay, so bahala na sila sa buhay na kung magalit man sila, no? Basta tayo dito tayo sa ano, pag-aaral. Focus lang tayo, di ba? Focus lang. Kailangan naka-focus lang tayo. Ika nga ni, ano, sino nga ba yun? Si Rembrandt ba? Ano pangalan nun? O yun. O basta, ang gagawin natin ngayon na setup, ito nakita natin kay Bozzy. O yes, yes. Toto. Kita ba sa screen mga lords? Yan. O yan, nilakihan ko na. Okay, so sabi dito, no, about, ano, the juice strike, alright? So, yan, exalted. Pa yan, wala. So, ito, yan. Ay, ano bang nangyari? Yan. Yan, ito, balik tayo. Yan, sasabi dito, shoe strike, alright, or alignment of the, shoe strike and the alignment of the stars. So, combo yan, combo. So, una, no, mga lords, alamin muna natin, no, ano ba tong shoe strike na ito? Sabi dito ni Boss Z, every time daw na magdadive si, when the 100 MA dives under the prices, no, it takes rally. So,
kumbaga isa sa mga observations niya to, no, na or maybe setups na, proven setups na, na masasabi natin dahil syempre gusto mga Bush yan, you know? Of course, malamang sa malamang kanyang napatunayan na itong setup na to. Yan, so kailangan ito yung ipokusan lang natin ngayon. Sabi niya, every time daw na nagda-drive si 100MA sa price, kakaroon daw ng ano, mga rampaging level, no? Kumbaga sa ano, a whole new world, a whole new rampage level, parang ganun ang description ni Bossy sa shoe strike na ito, or sa CS play na ito. So ngayon mga lords, paano natin i-connect to sa ating backtesting, no? Okay, so ngayon, meron na tayong setup. Okay mga lords, maglagay muna tayo ng parameters, or parang kahit sabihin na lang natin na quick rules na lang, no? So para sa shoe strike daw, shoe strike play, kailangan nating makakita ng nagda-dive na 100MA dives. Yan. Okay, so ganyan muna gawin nating rules, ha? Then mag-set tayo ng cut loss, syempre. Every time you enter mga lords, kailangan meron tayong cut loss kagad. Okay, preparation to. Nga pala gamit natin dito mga lords is daily chart, okay? So mag-set tayo muna ng negative 4% lang. Hindi naman kailangan exacto 4%. Maybe 4.5, maybe 3.8. So basta malapit siya sa negative 4%, okay? Yan, may negative 4% as cut loss. And then, of course, syempre, no, titipi tayo. So, ano ba yung mga tipi natin, no? Okay, so, una, as per percentage, okay, key levels na lang, or yung mga previous resistance. Okay? Previous resistance. Kaya muna gawin natin tipi. Or, pwede ring ratio, gumamit tayo. Meaning, kapag ka 1 is to 3, ganyan muna, parang basic muna, no? So ito yung ating mga TP levels. So kahit 2 TP lang muna, TP levels or ano ba, TP rules natin yan. Okay, so ito yung ating cutting losses. Yan, cut loss na rules. Okay, and then ito naman yung entry, no? Entry rules niya, parang ganun. Entry rules or, yan. So yan ang mga lords. Ito lang basic, ano lang tao, kumbaga quick ano lang, quick setup para lang magamit natin dito sa backtesting. So sabi nga natin, hindi ka pwede mag-backtest kung wala ka iba-backtest, di ba? So ano yung iba-backtest mo? So kailangan mo muna ng setups, no, na iba-backtest. So bakit nga ba tayo nag-backtest mga lords? Ang yan ang malaking tanong, eh, no? Kasi mga lords, ano tayo, syempre mga newbie, mga beginner, no? So kailangan natin syempre mag-backtest, i-test yung inaaral natin na setups. Ano ba yung win rate nito, no? Ano ba yung probabilities nito of winning? No, syempre gusto nating malaman muna kung gaano siya ka-epektibo sa atin as a trader, no? So, syempre matitweet ko na ang konti along the way na along the way your journey, no, along the way na nag-check ka ng mga ano or nag-gather ka ng data, no? So, kailangan ano 'yan, isusulat niyo lahat 'yan sa inyong mga journals kung ano-ano ba 'yung mga expectations niyo, syempre. So, ngayon mga lords, we will use these simple setups or rules, no, para sa ating backtesting. So ganun yan, ha, ganun yung pagbe-backtesting. Babalikan natin yung panahon na nangyari, no. So hindi natin siya babasahin ng pabaliktad. Hindi ganun yung backtest, no, or ng paatras. Kung hindi, babalik tayo sa circa anong gusto niyong balikan mga lords. Siguro balikan natin dito, no, kasi yung rules whenever dives down, no. So dito na tayo mag-start, no. Okay, sa anong year mo to? 2018 April 01 or April 10, okay? So nga pala mga lords, ang gamit ko ngayon ay TradingView, no? Kasi focus si Lodins ngayon sa cryptocurrency, no? So pwede rin naman kayong mag Instagram, ang pwede rin yan. Just for ano, backtesting. Ngayon, itong problema. Itong ating, ano ba tawag dito? Bar replay na tinatawag. Available lang po siya sa free. So anyway, meron tayong mga tips and tricks dyan kung paano maka-avail yan ng subscription na napakamura mga lords. So parang life hacks na din or freemium hacks. Pero may bayad yun, so hindi siya illegal, no? So paid pa rin siya, kaya lang nakaka-avail tayo ng mura yan. So PM mo lang ako or yun, mag-attend kayo ng TDLC class. Yan, solid. Yan. So syempre marami tayong mga tips and tricks dyan sa inside our community. Ayos mga lords? Yan ang nagagawa ng community. Okay? Okay mga lords, so ngayon, ganun na nga, no? Hindi siya available sa free, yun lang, sad talaga. Pero, sabi nga natin, okay malungkot, no? Okay malungkot mga lords. Okay, so kasi, pwede pa rin naman natin gawin to, no? Parang mag-imagine na lang kung wala tayong pambayad. So gumitin na lang natin yung pang-imagine, imagine moves. So ganting pang-imagine, yan, parang ganyan, naka-hide. Nakikita nyo ba mga lords? Yan.
Yun, sana kita, no? Okay, so sana kita, mga lods, ha? So, yun yung tinatawag na, ano, backtesting with the imaginary moves. So, kumbaga parang, ini-imagine mo pa lang yung mangyari, no? Tapos, imumove mo na lang yan isa-isang candle, no? Tis-tis pogi, yan ang, ano, tis pogi moves, no? So, ganyan yung imaginary backtesting moves na tinatawag, okay? So, pause lang yung edit dyan. Pero, wala kaibang way, no? Unless, gusto mo, takpan mo. Pwede mo rin takpan yan. Dati ganun ginagawa ko kasi, mga lots, no? Lalagay ako malaking square dyan. And then, ginagawa ko solid to. You know? So, yan, hindi ko nakikita, di ba? Siyempre, nakaibabaw siya dapat. Object. Yun, yun. So, ganyan ginagawa ko dati. Kaya lang, bakat pa rin pala. So, nireveal ko yan unti-unti dati, no? Ganyan ako katsaga nung ano. Wala pa tayong pang-subscribe. So, ngayon, meron tayong pang-subscribe. Maximize natin ito. Gamitin natin. Alright? Para di na tayo magtagal. Gusto nyo ba yun? Gusto nyo ba yun? Yun. Nagkaroon ng revelation. And, okay. Ayos. So, ngayon, ito ha. Nawali tayo ng pindot doon. Ayos. Sige. So, ito gagamitin natin. Ganito itsura ng ano, yung bar replay na tinatawag. Alright? So, dito tayo mag-start. Iyon, oh. Okay. So, i-score na natin to mga lods, sa at kung ano, kung gaano kalaki ba yung makukuha natin, no? Or yung parang maging pinaka-reward natin sa ano na to, sa setups na to. Ayos ba yun? Yan, sige, balik tayo dito, ha? Balik tayo sa lumang panahon kung saan ay black and white pa. Black and white pa ang ano, ang TV. Yan. Oops, teka. Gusto nating ano kasi, gusto ko i-copy yung, yan, ang dami na nila. Diba yan? Yun, gusto ko i-copy to rito, no? Yan. Lilitaw ba siya dyan? Testing? Ano? Wala talaga. Bayaan mo na nga siya. Okay na. Sige. Hindi kaya i-paste dito. Yan. Sige. Testing lang. Isa pa. Last na talaga. May naisip kasi squidid si Sino. Yan. Naisip ako na ano. Gusto kong ma-execute talaga. Balik tayo rito. Balik. Yan. Okay. So ngayon pa-paste natin dito. Yan. So kasi may guide ano. Yan. So basa ba mga lods? Basa? Okay, zoom na lang ha kung hindi pa sa. Okay, o kaya i-screenshot nyo siya mga lods. So, ganyan yung rules natin. Simple rules lang muna. Gumawa lang tayo ng quick rules, no? Okay, game na mga lods. Daming commercial eh. Alright, guys. Okay. Next. Oh, yan. Sabi dito, pagka nagda-dive na yung price, so kailangan muna naka, sa ilalim siya syempre ng 100MA, ano? Kasi ang rules natin is ano, ZS Play. So let's assume we enter on this. Kunwari na lang genius tayo, no? So enter tayo dito sa guhit. Yan. Tapos magsiset daw tayo ng negative 4% cut loss. Pasok ba? Uy, pasok na pasok. Parang sinukat. So hindi naman kailangan, ano? Exacto, no? Yan. Pwede na yung ganyan. Pwede nga dito, eh. No? Yan. Okay lang ganyan. So basta yun yung cut loss natin, mga lods, ha? Tandaan nyo yan, ha? Ayos. Okay, so move tayo. Next. Uy, na-hit ba? Buti na lang nilalimang ko yung cut loss. So, hindi naman na-hit, no? Basta ang rules natin, pag nag-close sa ilalim, matalo na yun, ha? Okay, so hindi siya nag-close sa ilalim ng ating ano, cut loss. Okay, nakasurvive. Actually, may trade akong ganito kanina, no? Sa crypto. Pero ano lang, 3-minute chart. Ganyan halos si Tura. So, isang kahulugan lang, or papakahulugan lang yun na talaga palang gumagana yung mga ganyang klaseng set. Ibig sabihin, nangyayari talaga siya, oh. Nangyari na before eh, no? So talaga palang nangyayari yan. Yun. Okay, so umiilalim mga lods. Paano gagawin natin ito? Yun, na-hit ang ating cut loss. So sukatin muna natin yung positive sides, ano? Ah, positive 5 na pala ito eh. So hindi natin nakita. Sorry, dagdal kasi ng daltrills ko edits eh. So syempre mga lods, pagka ganitong ano, balik tayo ulit. Syempre, pagka nakaka 6% ka na, so wala ka pala tayo ritong ano, no? Parang positive stop loss rules, no? O kung PSL na lang, tawagin na lang natin. So, positive stop loss yan. Positive SL, no? Ibig sabihin niya, pag umangat yung ano mo, yung trade mo, kailangan protektahan mo, di ba? Lilipat mo rito sa taas ng iyong entry. So, ito yung entry natin, yung mga lods. Yan. Kita ba? So, entry is, gawin natin color, green na lang, yan. Okay, so green yung entry natin, no? So, wala muna itong ngayon kasi bias eh, no? Pero okay lang yan kasi nagbabackless lang naman tayo. So, yan. Basta umangat na mga lods, no? So, yun yung entry natin, yung green, di ba? Okay, so umangat na. Sukatin nyo kagad kung ilang porsyento na ba inangat. So, that is already 6%. No? Kung sa PSE ka, malaking bagay na kasi ang
6%. So pagka ganito, I do always move my what you call this, break even, no? Or mawawala na 'tong stop loss ko. So ginagamit ko lang si stop loss sa mga usually first next candle, second candle, yung mga ano, immediate cut, no? Kumbaga yung malapit sa ating entry. Ganyan tayo gumamit ng cut loss. So once maka-survive na siya or maka-ahon na, kailangan maprotektahan na yung ating ano, entry, no? So kagaya niya 7% na siya, di ba? So, yan, let's say dito na lang sa ilalim nito tayo magano, maglagay ng pinaka ano natin, positive cut loss. Once mag-close below, yan. So hit na tayo rito, no? So na-hit tayo rito, yan. So okay lang yan, mga lords, kasi ilang porsyento rin ba to? That is 3% already, no? We can call this as a 1-0 na, mga lords. Pwede na yung 1-0, no? Kasi kumbaga small win yan eh, but still a win, no? Will win pa rin siya, no? Okay? So clear na natin to. Ay, teka. Clear ko lang muna to para di magulo yun. Tuloy lang natin kung magkakaroon ulit ng ganung itsura, no? Yan, nag-dive na naman. Okay. So nag-dive na naman yung ano, price sa ilalim naman, no? So tignan naman natin kung magko-close ulit above, ah. We can consider that as ano, C strike, CS play ulit, okay? So yan, let's see. So di ba naprotektahan tayo doon, ano? Naprotektahan sa dilubyong mangyayari. Okay, so 1-0 ah, mga lods. Let's see. Go. Yan. Yun, napalalim na. Lumalalim na, mga lods. Lumalalim ang presyo. Ah, so, tignan natin, no? Tignan natin anong mangyayari. Let's see. Okay. Yan. Malapit na, pero nauntog eh. No? Siyempre, hindi tayo papasok. Yung pangungunahan, no? Kuya Dins, mauna na ako pumasok. Bahala ka sa buhay mo. Huwag ganun, George. So, tignan muna natin mag-close sa taas, ha? Okay. Yan. Oh, wala pa rin. Nag-fake out, diba? Iyon, nag-close na sa taas. Oh. Ito, oh, kung talagang ma-hit tayo pababa nito na hit yung stop loss, oh, sorry sa atin, diba? Medyo malalim pati ito. So, pagka mga ganyan, kailangan strict tayo, no? Kailangan negative 4%. Maari nga, mas maliit pa eh. So, ganun kasi yun. Pagka mali ka, mali ka. No? Huwag mo na ipilit. O, oh, yan. Umahon na naman. O, anong gagawin after ng successful entry? That's positive 10, my friend. It's already positive 10, ha? 10% ups na siya. So, lagay na lang positive cut loss, no? Or stop loss. Positive stop loss. Kahit mga 2.5, no? Malaki-laki ni risk natin. Kasi ganito ang mindset niya, mga lords. So, 10% over 2%, no? So, malaki-laking ano yun, masakit sa mindset yun. Sa puso yun, masakit sa ano, mawawala ka tinuo mo niyan pagka ganyan. No, mga lods. So, anyway, nagtetest lang tayo. Kasi this is just for testing, no? So, gusto natin makita kung gaano ka, ano, epektibo siya. Yun, so, na-hit tayo rito, no? So, masakit. So, pwede ninyo palang i-add, mga lods. Magkakaroon kayo ng another TP rules, no? Nakita nyo ba, mga lods, yung proseso? Nakita nyo ba? So, yan. So, magkakaroon tayo ng parang TP1 na tatawagin, no? So, pwede tong sell hop. So, hindi naman na to iba sa atin. Tinuturo na to sa atin ng mga mentor natin before, no? So, whenever we reach, maglagay tayo ng mga ganung rules, mga 10% or 8 to 10%, mag-sell hop ka na dyan, no? Kalahati, benta mo na. And then, yung natitira, dito mo na siya i-close. Okay, goods ba yun? Goods ba yun, mga lods? So, with that, marerefine ng marerefine yung setup mo, no? Example, binigyan na tayo ni Boss Sin ng setup, eh, no? Sinabi na niya yung mga ganyang klase ng setup, effective yan, no? Kasi professional yun, mga lods, eh. Diba? So, siyempre paniniwalaan natin yung ating mga lodi. Isa pa sa mga kailangan kasi yan, no? Kailangan maniwala ka rin sa pinaggagawa mo. Eh, what's the use na tinutuloy mo pa yan kung di mo rin lang paniniwalaan, diba? Alright, goods ba yung goods? So, ganun dapat, mga lods, ha? Whenever reach ng 8 to 10%, kailangan mag-sell up na tayo. So, goods na yan. So, we can call this as 2-0. Okay. So, yun. Medyo napahaba ang ating recording. Anyway, basically, that's the essence or that's the way how to do backtesting, no? So, ganun lang naman yung gusto natin pakita, no? Every time na gusto ninyong aralin or i-backtest yung isang setups, ganun lang yung gagawin nyo, mga lods, no? Para magkakaroon kayo ng data kasi niya, no? Isusulat niya sa journal, whatever setup na matutunan ninyo, especially sa TDLC, no? Meron tayo doon mga minamaster, no? Mga mastering the craft. Meron tayong mga setup na minamaster doon, mga lods, at yun, may mga setup tayo na gustong master, no? So, by doing or by applying this backtesting na i-share ko sa inyo ngayong araw sa vlog na ito,
mapapagtitibay natin ano or mapupuruhan natin yung ating ano yung magiging journey. So ibig sabihin lang kaya nating ano pagtibayin or alam niyo yun, i-refine yung setups na kung ano man yung matututunan natin inside the TDLC, no. Of course, kung gusto niyo matutunan yung iba pang mga technique, pasok-pasok lang mga lords, pasok-pasok lang sa TDLC. All right. So yan, open na siya. I think malapit kami matapos sa batch 2, no mga lords. So ang batch 3 ongoing na rin yung ano natin, yung listing ng para sa ano, yung pagka parang filtering. So pinifilter din natin kasi yung mga pumapasok, no mga lords. Ayaw natin yung basta-basta kung sino rin basta papasok sa TDLC. Gusto natin yung worth na makaupo sa klase, no. So hanggang dyan na lang muna mga lords, ha. At kita-kits ulit tayo mga lords sa mga susunod pa nating vlog. So ganyan lang pagpapaktest mga lords, ha. And if may question pa kayo, no, kung meron pa kayong gustong linawin, PM nyo lang ako mga lords, huwag kayong mahihiya. Alright, so maraming salamat mga lords. Hanggang dito muna ang ating vlog for today. And hopefully, God willing, marami pa tayong ilalapag dito daily kung kakaya natin sa awa at tulong ng Diyos. I-reveal natin yung mga malulupit na mga techniques, no? Marami kasing techniques dyan sa trading, eh, no? Para makasurvive tayo dito sa ating journey. Alright, so God bless po sa lahat, guys. And yun, just follow my link, my FB link, no? FB, type nyo lang sa FB, deeds lang, no? Marami tayong mga post dyan, mga lords. Okay, and don't forget na rin na yun, mag-share kayo, mga lords, ng ating mga videos, mga ating posts. Para, ano, nasa gayon ay makapag-share din tayo sa ating mga ano, kaibigan, yung mga lolo, tita, mga nanay. So, lahat dyan kailangan mag-educate. Hanggat maaari, i-educate natin sila na about sa financial. Ayos. So, hanggang dito lang muna ulit, mga lords. Bye-bye muna. And see you ulit sa susunod pang mga vlog natin. God bless, guys. God bless.